Council Leaders Meeting. To begin with, may I call DG Provinciano for the education. Chef, our DG. Palagpakan naman natin si DG Provinciano. Clear. Good afternoon. Let's pray. Tumayo tayo lahat. Okay. Maraming salamat po, Mas, sa pagkakataon po ito na binigay niyo po sa akin. Gabayan niyo po kami sa pagkakalagap na ito sa Rock Council sa ating election and induction program. At gabayan niyo po kami pagkapunta pag-uwi sa aming mga kanya-kanyang bahayan. At ingatan po kami. Bigyan niyo po kami ng pagkakataon at lakas ng loob para may mundo namin kung sino karapat-dapat na maging leader ng Rock Council. At maraming salamat sa lahat ng director sa aming presensya na lahat ng Rock Council at sa ating mga kasama mga members at lahat ng riders. Maraming salamat po. In Jesus' name. Amen. Thank you, Sir DG Provinciano. Alright. Okay, yun. Nalang tayo mag-ceremony. So, today is day 3 talaga ng ating election period. Start yung campaign way back September 2021 at until this day, magkakaroon pa rin sila ng 5 minutes each si Sir Zari at si Sir Brad para at least sa mga hindi pa nakakakilala sa kanila, pakilala nyo muna sila din para makapag-present kayo. Alberto is nasa kay Team France. Si Miguel Yamundaon is independent siya. Shoutout sa vlogger na po yan. The Vice President of Dito yan. Education, Saludo po sa'yo. candidates natin doon si Nelson Bascos o si Papa General Pablo. Siyempre, ang katuloy niya doon si Sir G. Arcangel or si DG Provinciano. Yun. So, isa lang po yung ang pipiliin natin sa kanila. Dito sa secretary, ito sila naglalaban-laban. So, si Mampiola, si Simprats, si Gab, Bindog ng Team Sari, at si Mamay naman, Mga po. bilang independent. So, tatlo po yung candidates natin doon sa secretary natin, pero 1 vote lang po yun. Sa mga coordinator naman natin is dalawa yung isi-sheet natin. So, dito, ang nakalagay, apat sila, pero dalawa na yung isi-sheet natin doon. Dito sa central coordinators natin, si Sir Roland Sarita, ito ba, Chef? Pugi! Dito naman yung registration. Si Ma'am Dayan. Ma'am. Hello, kamu. Natakot. Lahat sa inyo lahat, sa mga leaders na dito, good luck na lang po sa mauupong bagong presidente po natin ng Rock Council. Good luck na kay Sir Sari at kay Papa Franz. Also, umpisa na natin yung bilangan. So, ano po? Bukod sa naghihintay po tayo, naiinip na po ba kayo, mga leaders? Buhay naman dyan! Hello po. Good afternoon po sa lahat. Magpapakilala lang po ako. Ako po si Jen Romero ng Gem Squad 2.0.
hindi kayo sumuko at the end of election din. Tulad nga ng competition din namin, ginawa din namin yung best namin. Pero sa huli talaga, meron na tayo mag-stand out. Pero be proud of yourselves. At least, andyan pa rin kayo, tapos matatag. Isa lang din naman ang adhikain ng bawat isa sa atin. Ang suportahan ang rap. Kasi nga, rap means alliance. May pagkakaisa pa rin tayo. Yung mga hindi po mananalo, huwag po sasamahan loob ng bawat isa. Kasi, mas maganda is magtulungan pa rin tayo. Yun lang. Thank you. Yun, bali i-announce na ni Papa Kim
kung sino yung nanalo, awak-awak na niya yung ano, yung pinagtalian namin ng ano, ng eleksyon. Okay, check. Hello, okay, pumuna tayo, sir, ma'am. Okay, good afternoon ulit. Andito na sa akin yung result ng election natin. Meron tayo 69 votes. Pero before that, gusto ko muna meron akong sila ng announcement. Meron tayo kasi sa mga yung kapatid niya is nagda-dialysis ngayon. So, gusto ko sana i-emergency charity natin siya para sa makatulong tayo sa kanya. Yun naman yung isip natin ba tayo na dito, yung makatulong sa kapwa natin. Especially, yung sa mga riders na kasama natin talaga. So, once na, kapatid na nga, so, kailangan supportan din natin siya. Sir, dito na lang po tayo para ma-announce natin. So, magkakaroon tayo ng pastor event para sa kapatid ni Sir Michael. Ito po yung presidente ng kapatid na yan, Riders Club. Pagkakita natin si Sir. Ayan, salamat po. So, nga pala si Michael Gutierrez, yung nakita ng Pagkilayan. So, marami na rin lugar kung saan tayo nakakita mga kapatid. Hingi lang ako ng konting tulong din sa ating samahan sa council. As of now, ito po yung ating kapatid kung nakikita nyo nakakapit po sa PPA. For 1 week, na-dialysis siya last Friday. Disiplin ko lang ulit. Sama-sama tayo, walang maiiwan sa Riders Club sa Pangasinan. Maraming salamat po sa mga bumuto. Makakaasok po kayo ng aming tapat na serbisyo at puso. Sama-sama tayo! Magandang hapon po sa lahat. Una-una, salamat sa mga bumuto. Sa Pilipinas!
Saludo po sa inyong Yan, lahat. bali yan yung ano, past Ang helmet. aming respeto sa bawat isa po sa inyo. Maraming salamat po sa pagbukas ng inyong tiwala. Saan ba susunod na kasi? Ma'am, ako na. Lagay niya lang. Bago kayo daw manalo, ito muna. Ha? Tapos na po. Oh, ayun. Ayun. Ako mag- Sa buong team Ayun. saludo sa inyo. Bali, pass the helmet yan. Pass the helmet kasi may tinulungan tayo na kapatid niya nagkikemo. Kaya nag-pass the helmet kami, emergency pass the helmet. Okay na, Papa. Dito ko natatapusin ang ating vlog. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, share, comment, pahit na din ang bell button para updated kayo sa mga next vlog ko. Ingat po lagi. God bless all. Bye!